Good morning guys, panibagong araw na naman to at meron na naman tayong panibagong vlog. So ang content natin ngayon ay ipapakita ko sa inyo kung paano i-recover yung gas na 407C sa unit. Kasi yung history kasi ng unit na titirahin natin ngayon, may leaking siya. So ngayon yung gas nandyan pa, micro leak lang naman kasi. Tapos yung gas andyan pa rin, so hindi natin nahahayaan na maubos yung oil ng unit natin. So i-recover natin yan, tsaka hihinangin, tsaka bago natin ibalik yung gas. So sabahan niyo ako guys, papakita ko sa inyo kung paano natin to gawin, ang pag-recover ng 407C na gas sa unit natin. Tsaka bago nyan, intro muna tayo. Bale, ito yung unit guys. Yung mga unit na yan, bali i-issue yan, ang sinusupply yan ng mga condenser na yan. Yung model ng brand ng unit natin is Macway. Apat na outdoor, ito yung outdoor number 1, number 2, number 3, tsaka number 4. Itong number 3 yung titirahin natin. Andyan na yung recovery machine. Ito yung empty cylinder, na-vacuum ko na po ito. Binacuman ko yan para mas medyo madali yung pag-re-recover natin. Ito yung recovery machine natin, may extension. Ito yung gauge manifold. Saka ito yung titirahin natin, itong unit na to. Itong unit number 3. Ang history niyan, ito nagbabibrate to. Saka nagkakaroon ng leak dito. Yan o. Nagkakaroon ng leak dyan. So hinangin natin yan, i-recover natin yung gas, tsaka natin ihinangin. So ito yung ano nya guys, ito yung unit, yan yung i-issue na yan. So ang gagawin natin, ito yung i-issue. So ang gagawin natin, patayin na lang natin para sigurado. Patayin natin to. Ito yung isolator. Patayin na. Saka mag-umpisa na tayo, mag-sit up nitong recovery machine natin. Ayan na guys, na-set up na natin yung recovery machine natin. Bali, ito yung empty cylinder natin. Nakasarado pa yan. Na-vacuuman ko na kasi yan. Dito tayo mag-umpisa. Ito yung recovery machine. Meron tayong filter dryer. Dito tayo mag-umpisa sa unit. Dapat o dalawa. Kukuha na lang ako ulit mamaya ng isa pang hose. Kinulang yung hose ko, bali apat na yung hose ko. Ito kasi yung filter dryer kasi minodify ko lang yan kasi na misplace yung filter dryer na seat ng unit ng recovery machine natin. Ito, kaya ito nilagyan ko lang muna ng filter dryer na 3-8. So dito tayo umpisa sa unit, dito sa suction, dapat mayroon pa to dito sa high side. Ihahabol na lang yan mamaya. Dito, suction, pamunta dito sa gauge manifold. Pagdating sa gauge manifold, papunta dito sa filter dryer, tsaka dito sa ating recovery machine. Dito papasok to dito sa may input. Input sa recovery machine, tsaka output, dito yung papunta sa tangki. Ito yung papunta sa tangki. So ito na yung tangki. Yan na yung setup natin. So pwede na natin ito mapanda rin guys, para makaumpisa na tayo. And bukas na. Tsaka ito, buksan natin to. Buksan natin tong tangke. Ang hirap guys, pag isang kamay lang. Tapos papandarin natin tong recovery machine. Yan na guys, nag-umpisa na siya. So ang ginawa ko, meron ako ditong balde na may tubig. Iinit kasi to, para pa meron tayong
basa na basahan ito. Basang basahan. Mampalamig sa tangke. Yan, lagay natin yan diyan. Lagay natin ng ganyan. Mampalamig sa tangke. After yan guys, babalikan lang natin yan mamaya. Pag siguro mga dalawang oras siguro na ano yan, malaki kasi yung malaki sa unit natin. Dalawang oras siguro, bago natin i-check kung tapos na yung ano pag-recover natin ng unit. Gas bago natin to hinangin. Saka dito natin aantayin natin magiging zero yan. Ito magiging zero. So ang gagawin natin para maon natin ulit yung unit. Itong outdoor unit number 3. Andito yung control niya sa buong unit. Ito. I-disconnect natin yan para maon natin ulit. So 1, 2, 3 ito. Disconnect natin to. Yan. Unit number 3 po to guys. Disconnect ko. Yan o. Number 3. Disconnect natin yan para mauna natin yung isolator ulit. Under tong tatlo. Itong 1, 2, tsaka 4. May nag-office sa loob. Reklamo yan kung init na. Puna natin yung isolator. Under na. Babalikan yan mamaya guys. A few moments later. So ngayon guys, bumalik na tayo dito sa rooftop. Tsaka may dala na akong pang hose. Chichik natin dun yung ni-recover natin. Siguro ngayon mga isang oras na yung ano nakalipas simula nung iniwan natin yan. So i-check natin kung mayroon bang or natapos na ba yung pag re-recover ng refrigerant natin, pero sa tingin ko hindi pa. Kung hindi pa, ikapit natin ito sa liquid line. Itong isa pang hose natin. Tara guys. Ay, konti na lang pala guys. Pero mas madali. Kabit na lang din natin to. Konti na lang pressure oh. Mga 30 minutes pa matatapos na to. Kabit na lang din natin to para may tulong dito sa may liquid line. Malapit na pala to. So yan, antayin ko na lang yan ng another 30 minutes pa. Pagkatapos pwede na natin yung antayin ko lang na magiging zero yan. Kung magiging aabot yan ng zero, wala nang gas yan. Saka lagyan natin ulit ng tubig. Lagyan natin ulit ng tubig. Yan. Balikan natin yan guys after mga 30 minutes. A few moments later. Check natin ulit guys. So ngayon zero na siya. Yan. Wala na siya pressure. Sarado natin to. Yan, sarado na yan. Patayin natin tong recovery machine. Rires na rin natin yan para sa mga natitira pa. Nalabas siya. So okay na guys, wala nang gas. Pwede na natin tong ito, pwede na natin tong hinangin. Yan. Pwede na natin yung hinangin. So yan lang yung ano natin guys.
actual na demonstration sa pag recover. Meron tayong recovery cylinder tank, meron tayong recovery machine, gauge manifold, saka filter dryer. Yan lang guys, yan na yung kakailanganin natin pag mag-recover tayo ng refrigerant. So meron din tayong nakaprepara na vacuum machine. Pagkatapos nating mahinang yan, babakyum man natin yan. Okay. So ayun na guys, naipakita ko na yung actual na pag re-recover ng refrigerant natin. So ang refrigerant pala na pinull out natin sa unit natin, ano pala yun, R407C refrigerant natin. Bali, ang unit natin model is brand is McWay. EHU siya. EHU. Bali, isang EHU, apat na outdoor unit yung ano. Apat na outdoor unit yung package sa EHU natin. So, ginawa natin yung outdoor unit number 3. Yun yung ni-recover natin yung unit. At ayun lang guys. Sana sa mga baguhan natin dyan, may napulutin kayong mga aral sa pinapakita natin. So hindi ko na pinapakita yung ano, pag bracing o pag repair natin sa unit natin kasi masyadong init na dito guys. Actually papasok na yung winter dito sa UAE. Medyo yung klima medyo bumababa ng konti pero mainit pa rin. Kaya hanggang doon lang muna tayo sa pagre-recover. At hanggang dito na lang nang tatapusin natin yung vlog natin guys. Salamat sa panonood. At sana palagi yung subaybayan ng ating channel. Hanggang dito na lang. Maraming salamat at God bless.